and pasasalamat man tabi Mayor Crisel. Mayor, hali ka sa India, ano ang kumbaga maray na bareta na maidadara niya to duman sa diyan sa Indo sa Tabaco, the City of True Love, na papakinabangan niya to bunga kan na sa imong pagbisita duman sa India. Go ahead po. So delegation po hali po sa Philippines composed of 4 people. Ako po sa local government, iba po kitang USEC, kang DOH, si USEC Laksamana, who is also Bicolana. No? And Suduwa po na from PNGOC, no, which is the NGO na nag-handpick po sa tobacco to be part of the 3 LGUs under the program. Ang pinaka-objective po nito is just casual sharing of best practices, of lessons learned, of mistakes, no? Kasi kay po ang paghururunan ba ko sana sa mga magagayo na ginibo, kundi sa mga ginibutan na sala para mabago ini. The other 2 countries, India and Cambodia, focused on the vaccination plan, ano ang sa indang mga status mo niyan. Pero ang Pilipinas, makupuaro kita sa approach ta. No? Even if you wanted to learn from the pandemic, kung ano sa mga strategies na ginibota, ang pinapakita natin ngayon yung ways forward na how we are now integrating, no, the lessons learned from the pandemic sa satuya pong universal healthcare. Nagtiga i-implementa na ngunyan sa Pilipinas, no? And the universal healthcare law was signed into law by President Duterte before the pandemic. So tamang-tama naman talaga. So ang ating pong response ngayon is hindi yung individual na pagbabakuna kontra sa COVID, kundi lahat ng bakuna program ng Pilipinas. Katulad ng pagbabakuna ng ating pong mga infants and then mga children, so booster shots ninda. So para sa HPV, para sa mga kabataan, no? Yan, so pagtatao para sa mga babae, pero ngunyan pati ang mga teenagers na lalaki tatauan man. And of course, so flu vaccine para sa mga gurang. So hindi lang tayo nag-limit doon sa pagbabakuna ng COVID, kundi lahat ng uri ng bakuna na kailangan para lumakas ang resistensya ng ating katawan. Alam naman natin na ang COVID, ang dadatapuan nito o ang nagkakasakit nito ay yung may yung mga immunocompromised, no? O meron ng mga comorbidities. So with a universal healthcare approach, lahat na kinukonsulta, hindi lang siya household head, kundi lahat ng members ay may record na. Katulad dito sa tobacco, yun po ang ginagawa namin. May record na ang bawat residente para at least alam natin, no, ano ang kanyang health status, ano ang mga kailangan na procedures na paghahandaan natin, ano mga gamot ang kailangan natin bilhin, at paano natin mapapanatili na malakas ang kanilang ginhawa. So palagay ko ang pinakasikreto kasi nung pandemic is dapat malakas ang iyong resistensya para hindi ka magkasakit. So as I was listening tabi Mayor Crisel, so sa tuyang mga best practices kanakaaging pandemic at the height of the pandemic itong ECQ gabos so gabos duman na naukudan niya to is now and will be incorporated digdi sa universal healthcare law da mafo-fortify yanin maray ta ma-institutionalize na then papakinabangan ka sa tuyang mga kahimanwa iyon so na ipresentar mo duman tabi sa India, Mayor Crisel. Yes. Aside from that, ang nagustuhan nindang maray duman sa mga best practices that I was able to present also kung ano mga anong ginibota, no? During that time na lumabas yung issue, ang pinakamahalaga sabi ko was to communicate hope. No? Communicate hope and not fear. And how do you communicate hope? You give them the right information. And then you tell them, okay, eto ang COVID, ito ang mga pamamaraan para masugpo natin to at maiwasan to. And because of that kind of strategy, which was very basic, no, hindi lang yung mga leaders ang may alam kung anong dapat gawin, kundi lahat alam nila kung bakit nila ginagawa ang mga pinasusunod ng gobyerno. So napakahalaga na maka-communicate ka ng hope o pag-asa kaysa fear of wrong information or mga kung ano-ano mga dinadagdagan pa natin, di ba, ng multo, yung dati nang nakakatakot na sitwasyon. So you have to be clearly understood
by your constituents. So, yun ang naglataw. Ito sa naglataw naman sa interview, Pio. Kaya nagkaigwa-separate na video recording sa Kuya Buda itong Catalyst, which is the NGO na talagang kaulay kang Rockefeller Foundation, because they wanted to document this best practice of communicating hope and not fear kan Tabaco City. So after na nakakuha sinda ning inputs tabi sa Indo, particular sa imo tabi Mayor Crisel, what was the response kang Rockefeller Foundation in terms of kumbaga may maitatao lamang na tabang or ma-fortify pa sa tuyang kampanya sa health diyan sa tobacco and everything else? Yes, I think we made a very good impression on them. In fact, medyo stand out yung Philippines. Pagdating naman sa ganyan talaga ang Philippines, maganda ang kanilang nagiging impression ka mga tao, no? The Rockefeller Foundation will finance health initiatives through the NGO, not to government. So more of capacity building, how do you get the first-hand data, no? How do you use the data to create policy and legislation? So yan ang kanilang role, Pio. Hindi talaga sila nagbibigay, for instance, ng pondo sa gobyerno para bumili ka ng mga makina o bumili ka ng gamot. Although, nagbigay sila ng pondo para bumili ng bakuna. Yun. Isa yan sa mga ginawa nila during the height of the pandemic. More on capacity building po ang nakikita kong na pinopondohan po nila. And with our partnership with our local NGOs like the PNGOC, ang gagawin nila is strengthen pa nga nila yung mga available and willing na mga NGOs dito para maging part ng decision making. No? Kasi kailangan in line with good governance, everyone should be represented, everyone should be heard, and if you involve people in making decisions, mas magiging siyang responsive sa needs ng mga tao. Yun. So yun ang trust po ng Rockefeller. Oo. So that's the point, Mama, no, na message sent sa Inda through you itong sa tuyang institutionalized na system dyan. And through this Rockefeller Foundation, Sinda pwedeng makapagtaon ni na tabang duman sa mga NGOs naman, magiging partner nila, particular dyan sa tobacco, knowing the fact na kita dyan yung maray na sistema kan gobyerno, so mga NGOs man magiging kapartner rin doon. So there goes the benefit, tabi Mayor Crisel. Ano po? Yes, definitely. And the output would be better policies, now better equipped NGOs to participate in policy making, and of course yung mga legislators and leaders na mas involved na. No, hindi lang sa health kundi yung continuum ng health and environment, health and education. So lahat 'yan dapat ma-capture. Hindi lang stand alone ang health eh. Hindi mo pa pwedeng pag-usapan Pio ang health without taking into account the environment. Yun. And you cannot teach people health if they are not educated. No? So lahat 'yan may interrelated.